Pilipinas. Nasaksihan natin po ang pagdinig ng Senado noong isang linggo. Para sa kalinawan ng lahat, isa-summarize natin ang mga tanong at key points na lumitaw po sa Senado. Una, bakit gobyerno ang nag-aangkat ng bakuna? Well, tatandaan natin na tayo po ay nasa panahon ng isang global health emergency kung saan naging mabilis ang paggawa at pagbili ng bakuna. Emergency Use Authorization, EUA, ang umiiral ngayon po, hindi po normal na mga panahon. Bakit nga po gobyerno? Una-una po, halos lahat ng gobyerno talagang centralized ang purchasing. Bakit po? Kasi limitadong supply. At kung gusto mong makakuha ng supply, dapat malakihan ang order mo. No? Kaya nga po, bulto ang order, hindi tingi. Kaya hindi pinapayagan din ang mga pribadong mga individual na bumili. Bakit po? Kasi emergency use authorization nga lang po. Hindi pa siya commercial distribution. Magkakaroon po kasi ng legal na pananagutan ang mga drug companies kung magbebenta na sila na parang aprobado na siya for general use, samantalang EUA pa lang po ang nabibigay dito sa mga binibenta sa merkado. Ito rin po ang sagot sa tanong, bakit hindi commercial ang pag-angkat? Well, kasi nga po, EUA lang po, no? At lahat po ng mga kumpanya, dahil EUA pa lang at hindi wala pa po silang license for commercial sale, ang pagbili ay dumadaan po sa G2G or gobyerno sa gobyerno. Ulitin ko po, no? Halos lahat ng bansa po centralized ang purchasing. Kasama po dyan ang Estados Unidos, ang Inglaterra, ang Singapore, ang Australia, ang Germany. No? Wala pa po tayong alam na talagang mga pribadong kumpanyang bumibili kasi bawal pa po ang commercial sale. Now, pangatlo, bakit daw pinapaboran ng Sinovac? Nako, wala pong pinapaboran. Pero dahil konti nga lang po ang supply at napakataas ng demand, ang gagamitin natin yung available. Unang-una, lamang natin kung ano ang unang darating na ligtas at mabisa na dadaan naman po at papasa sa pagsusuri ng Food and Drug Administration. Kaya nga po paulit-ulit ang ating presidente. Pag pumasa po yan sa FDA, nagkaroon ng EUA, hindi lang po dito, kundi sa iba pang bansa, tabla-tabla po yan. Nagkataon lang ng unang nai-report na darating ay Sinovac, na sa susunod na buwan ay naririyan na po. No? Pero gaya na aking sinabi na depende kung anong darating, may posibilidad po na meron din tayong kaunting Pfizer na pamimigay sa ating mga kababayan. Now, pang-apat, pipilitin ba ang mga tao kung ayaw nilang magpaturok ng bakuna? Well, mismong presidente na po ang nagsabi, wala pong pilitan. Kung ikaw ay nasa number 1 sa priority list at pumirma ka ng waiver na ayaw mong magpabakuna dahil inaantay mo pa ang gusto mong brand, pwede po yan. Kaya nga lang po, mahuhuli na kayo sa pagdating sa pila. Kung ka po ay number 1 at kayo ay nag-sign ng waiver na gusto mong antayin ang brand na gusto mo, pwede kayong maging number 10. Now, siya nga pala po, no, nagsalita si DOF Undersecretary Marhoven, na aking estudyante sa UP College of Law, na hindi daw done deal ang Sinovac. No? Well, mali po yan. Lilinawin po natin kung bakit. Kapag meron na pong tinatawag na meeting of the mind, pagdating dun sa consent, object, and consideration, ito po isang ayon sa ating new civil code, meron na po tayong obligasyon. Ang tawag dito po ay isang obligasyon na subject to suspensive condition. Ano po ibig sabihin ng suspensive condition? No? I-quote po natin ang new civil code. When the fulfillment of the condition results in the acquisition of rights arising out of obligation, it is considered suspensive. Ibig sabihin, kapag ang isang obligasyon ay nakadepende sa isang kondisyon na po pwede o hindi po pwede mangyari, yan po ay subject to suspensive condition. Ito ba po ay hindi kontrata? Hindi po. Kontrata na po yan. Kaya nga lang po, yung pangalawang obligasyon, at ito po yung talagang pagbibili, ay nakasubject po sa kondisyon na pinag-agrihan ng mga partido. Ano po itong isa sa mga kondisyon nito? Siyempre po, yung approval ng FDA. But that is already a binding obligation. Samantala, tiniyak din po ni Vaccine Czar at Secretary Carlito Galvez na ang presyo ng bakuna na ating kukunin sa vaccine manufacturers ay mas bababa sa prevailing market price. At ang kanyang paglilinaw po, hindi magkakalayo ang presyo ng bakunang Sinovac sa presyo na binili po ng Indonesia. Ito nga po ay mahigit kumulang, ulitin ko po, no, mahigit kumulang 650 pesos per dose at hindi naman po lalampas sa 700 peso. Kaya naman huwag tayong maniwala agad-agad sa mga nababasa natin ngayon sa social media.
malapit na po kasing eleksyon, isang taon at kalahati. Kaya yung mga desperado na mahalal ng taong bayan kung ano-anong fake news ang pinapakalat, huwag po tayong magpabiktima sa kanila. Tayo po ay maging mapanuri. Sa ngayon, nag-uusap pa po si Secretary Galvez at ang vaccine manufacturer at patuloy po ang negosasyon para sa actual negotiated price. Huwag naman po kayo mag-alala. Hindi po natin gagawing sekreto ang presyo pag natuloy na nga po yung bentahan. Bakit po? Babayaran na yan eh. Pag nabayaran na po yan, obligado na sabihin sa taong bayan kung magkano talaga ang ibinayad. Kaya lang po ngayon, ang napirmahan po, term sheet. Isa rin po yung kontrata to sell and to buy. Pero yung condition nga po is, kinakailangan among others, ma-approve ng ating FDA. Sa pagbili ng bakuna, katulad na madalas ninyong narinig sa aking press briefing, bakuna ay dadaan sa multilateral arrangements kasama ang fund managers katulad ng Asian Development Bank at World Bank. Dahil dito, lalo pa pong magiging stricto at transparent ang ating procurement. Para lang malagay sa tamang konteksto, 80% ng global vaccine supply ay na-pre-order na po ng mga bansa kung saan nanggaling ang bakuna. Sila rin po ang nagbayad ng cost of development. Mayayamang bansa po ito. Habang ang 2% po ay naka-reserba para po sa COVAX facility. So sa totoo lang po, 18% lang po ang pinag-aagawa ng mga bansa kasama po ng Pilipinas. Now, sa ngayon, meron tayong pinaiiral na tripartite agreement kung saan sinusubukan ng national government makuha ang pinakamabuting presyo sa pamamagitan ng negosasyon sa vaccine manufacturer, habang naman lokal na pamahalaan at pribadong sektor ay kasama po sa kasunduan. Bakit nga po kasama pa rin ng national government? Kasi po, hindi pa for commercial distribution ang mga bakunang ito. Dapat dumaan pa rin sa G2G dahil EUA lang po yan. Pero ganun pa man, nung isang press briefing, hinimay-himay po natin yung lengguwahe ng mga kasunduang ito at magpapakita na ang bumibili, lokal na pamahalaan. Ang magbabayad, lokal na pamahalaan. Ang delivery, doon sa lokal na pamahalaan. Ang pagbibigay po ng bakuna, sang-ayon po sa plano sang-ayon po sa ating National Vaccination Plan. Nasa 17 milyong doses ang nasecure ng administrasyon dahil sa tripartite agreement nito sa AstraZeneca nung Huwebes, na sa mismong press briefing natin ginanap. Ang unang batch ng AstraZeneca na binili po ng pribadong sektor, kalahati ay idodonate sa ating gobyerno, ay nasa 2.5 million doses na kinuha ng pribadong sektor noong Nobyembre. Ito po inaasahang ma-deliver ng buwan ng Mayo ng taong ito. Samantalang nasa 14.5 million doses naman po ang na-order ng 39 na LGU at 300 mga kumpanya noong Huwebes. Ito po ay inaasang dumating ng 3rd or 4th quarter ngayong taon. Tandaan, ang pondo po na pambili ng mga bakuna ay manggagaling po sa gobyerno. Ito po ay dahil sa Universal Healthcare Law na ating sinulong sa mababang kapulungan. Dahil din po sa batas na isinulong natin, hindi po pwedeng gamitin ng pondo ng taong bayan kung hindi maaprubahan ng HTAC. Ano ba ang ibig sabihin ng HTAC? Ito po yung Health Technology Assessment Council. Sila po yung magdidesisyon kung dapat bang gastusin ang pondo ng kaban ng bayan para sa isang produkto na gagamitin ng lahat ng Pilipino. Ibig sabihin po, bukod pa doon sa approval ng expert panel group, at mamaya po, meron tayong panauhin na miyembro mismo ng expert panel group na nagiging basihan o isa sa mga basihan ng FDA para magbigay ng EUA, kinakailangan dumaan na naman po yan sa masusing pag-aaral ng isa pang grupo na eksperto rin ang mga eksperto rin ang nakaupo. Ito nga po yung Health Technology Assessment Council para naman sa issue kung po pwedeng gastusin para sa mga bakunang ito ang kaban ng taong bayan. At magsisimula lamang po ang pagbabakuna, uulitin ko po, kung mayroon ng emergency use authorization na magmumula po sa Food and Drug Administration. Sa ngayon, Pfizer pa lang po ang binigyan ng EUA ng FDA. Bangaman nagsumite na po sa ng kanilang mga aplikasyon sa Food and Drug Administration ang AstraZeneca, Sinovac at Gamaleya ng EUA. Dahil sa limitadong supply ng mga bakuna, hindi tayo makakapili ng isa o dalawang brand. Alam niyo po, mali naman na ikukumpira ang bakuna sa sabon na panlaba. Ang katunayan po, wala naman pong supply na ganong kadami. Nag-aagawan nga po tayo sa 18% na available na supply. Pangalawa, hindi lang naman po ito gagamitin para sa damit. Kaya nga po, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 3 grupo pa ng eksperto
ang magsusuri kung ang mga bakuna ay ligtas at epektibo. Kung hindi naman natin pagtitiwalaan ang mga experts na 3 batches of experts pa ang magsasabing pwede natin gamitin yan at magiging basehan para mag-issue ng FDA ang EUA, sino ating pagkakatiwalaan? Siguro po hindi mga komedyante. Uulitin ko po, supply at demand. Kung anong napatunayang ligtas at epektibo, ito po ang gagamitin natin dahil ang nais natin, masalba ang pinakamaraming kababayan natin sa lalong mabilis na panahon. Maraming kinakausap na vaccine manufacturers ang ating vaccine star. Patunay na wala tayong pinapaboran. Lalo na ang target natin po ay dito po sa taon, ang total target po natin ay 148 million doses. No? At inaasahan natin na sa taong 2021, makakaangkat po tayo, makakagamit ng 50 to 70 million doses. Sa iba pa pong balita, no, nag-courtesy call po ang State Councilor at Minister of Foreign Affairs ng China, si His Excellency Wang Yi, kay Presidente Rodrigo Roa Duterte noong Sabado, January 16. Pinuri ng Pangulo ang patuloy na high-level engagement sa pagitan ng Pilipinas at Sina sa gitna ng pandemya at binigyan diin ang kahalagahan na matulad ang comprehensive strategic cooperation ng dalawang bansa. Sinabi rin ng Pangulo na kailangan palakasin ang kooperasyon sa public health, partikular sa pagkakaroon ng akses sa ligtas at mabisang bakuna para mapangalagaan ang kalusugan ng mga mamamayan at mapabilis ang economic recovery ng dalawang bansa. Nagpasalamat din ang Presidente sa patuloy na suporta at kooperasyon ng Sina at Pilipinas sa laban nila kontra COVID-19 tulad ng pagbibigay ng medical equipment at supplies at pagbabahagi ng karanasan at kaalaman ng coronavirus, pati na ang tulong ng China sa repatriation ng ating mga kababayan. Sa panig naman po ng China, sinabi ni State Councilor at Minister Wang Yi na magdodonate ang bansang China ng 500,000 doses ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Inulit din ni Minister Wang Yi sa harap ng Pangulo ang determinasyon ng bansang China na makumpleto ang pending infrastructure project nila sa Pilipinas. Kaugnay nito, inanunsyo ni Mr. Wang Yi ang finalization ng agreements para sa Samal Island Davao City Connector Project at Subic-Clark Railway Project. On other matters, no, ito po, palaging tinatanong tayo ng mga kasama natin sa Malacanang Press Corps, no? Napirmahan na po ni Presidente noong Biyernes, 15 ng Enero, ang Executive Order No. 123 na magmamodify ng rates ng import duty ng ilang produktong pang-agrikultura sa ilalim ng Section 1611 ng Republic Act No. 10863 o mas kilala nilang Customs Modernization and Tariff Act. Ito ay ayon na rin po sa rekomendasyon ng National Economic and Development Authority or NEDA Board kung saan nagre-rekomenda po sila ang pag-maintain ng tariff rates para sa mechanically deboned meat of chicken and mechanically deboned meat of turkey. Para sa iba pang detalye, i-distribute po namin ang EO maya-maya lamang. Ang alinlangan po ng iba kapag hindi po na-extend itong mababang 5% tariff rate sa mga produktong ito, baka tumaas po ang presyo ng mga dilatang gumagamit po ng deboned meat. Ito po isang magandang balita. No? Well, sa ibang bagay po, patuloy po ang kumpiyansa ng ekonomiya natin sa ating sa ekonomiya na pinatutunayan po ng napakalakas po ng pagsara ng halaga ng piso. No? Ngayon po, ang halaga ng piso ay 48.05 to $1 noong Biyernes. Ito na po ang pinakamataas at pinakamalakas na pagsasara ng piso sa mahigit na 4 na taon. Ito ay dahil po sa all-time high gross international reserve. Ayon sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang ating gross international reserve ay nasa 109.8 billion US dollars as of January 15. Bagamat marami nagsasabi na ang malakas na piso ay hindi rin altogether nakakabuti dahil nagiging mahal ang ating exports, kahit papano po, patunay po yan na marami pong nagkukumpiyansa sa ating ekonomiya dahilan kung bakit lumakas din po ang ating piso. Punta naman po tayo sa COVID update natin. No? Ito po ang global update at sangayon po sa Johns Hopkins. Higit 94.9 million or 94,994,496 na po ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Nasa 2,029,808 katao naman ang binawian ng buhay dahil po sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na mayroong mahigit 23.9 million na mga kaso at 397,494 deaths. Pangalawa pa rin po ang India
Sumunod po ang Brazil, ang Russia at ang United Kingdom. Mahigit kalahating milyon na po ang naging total cases natin ng COVID-19 sa Pilipinas. Pero wag naman po tayo mag-alala dahil ang aktibong mga kaso naman po dito ay 24,691 lamang. At maski mahigit 500,000 na po ang kaso natin, ang posisyon po natin worldwide ay tayo po ay nasa 32nd place. Kung maalala nyo po, noong October 1, 2020, nasa 20th place tayo. At panay po ang pagbabatikos, lalong-lalo na ng media sa atin, bakit nasa 20th place tayo. Ngayon po, binabalita ko, nasa 32nd place tayo. Hindi po tayo nagyayabang, pero patunay lang po ito ng mga Pilipino, natanggap po ang mensahe ng ating presidente. Kinakailangan pag-ingatan ng buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Now, doon po sa sinabi kong aktibong kaso na 24,691, 91.1% po ay mild at symptomatic, samantalang 5.3% ay critical. Nasa 3% naman po ang severe. Nasa 465,991 po ang kabuuan bilang ng mga gumaling or 93.1% recovery rate. Samantalang malungkot nating binabalita na nasa 9,895 ang binawian ng buhay dahil po sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Nasa 1.98% po ang ating fatality rate. Ito naman po ang infographic ng confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset as of January 17, 2021. Siguro po obvious na on the 14th day after Christmas Eve, on the 14th day after December 24, ayan po, nagtala po tayo na talagang mas madaming kaso ng COVID. So yung kinatakutan po nating surge o yung pagdami, bahagyang nangyari po, bagamat isang araw, no, at inaasahan po sana natin, wag nang madagdagan yan. Pero titignan po natin on the 14th day, pagdating po ng December 31, yun namang bisperas ng bagong taon, at saka siyempre po yung 14th day ng translasyon. Pero ang mabuting balita po, mukha naman matapos nung 24 ng Disyembre, bumaba po muli ang mga kaso ng COVID-19. Now, ang importante po, meron ba tayong kakayahan na gamutin yung mga magkakasakit ng matindi? Well, tignan po natin ang infographics natin. No? Sapat-sapat pa po ang ating mga kama para sa COVID-19. Bagamat, pansinin nyo po, no? Bagamat meron tayong 58% available ng mga ICU beds, bumaba po ito. Dati po, nasa 60% yan. So mas marami po ngayong na-hospital sa ICU. Siguro po dahil dun sa surge na nakita natin, yung 14th day from December 24. Ang isolation beds po, marami pa rin naman po, 63%. Ang ward beds, 74% pa pong available. Ang ventilators, 76% pong available. Pansinin nyo po, bumaba din ang available ventilators dahil po yan siguro sa inaasahan nating spike, no? Inasahan natin na spike. Sana po wag masyado bumaba kapag lumabas na yung figures pagdating sa mga numero matapos po ang bisperas ng bagong taon at matapos po ang translasyon. Silipin naman natin po ang total COVID-19 bed utilization rates ang ayon po sa DOH. Makikita ninyo po na wala pang riyon na nasa yellow dotted line or moderate risk. Bagamat malapit na po ang Region 11. Nasa 58% na po sila at 60% ang moderate. No? Pero moderate lang naman po yan. Ang mag-uudyat para mabago ang quarantine classification kung nasa danger zone na tayo. Harinawa po dahil tapos na yung mga spikes na inaasahan natin, hindi naman po aabot sa critical level or 70%. No? So pagdating po sa regional healthcare utilization, wala pa pong moderate o malapit na ang Region 11 at lumalapit na rin po ang CAR. Okay? Pero tingnan naman po natin ang ito po yung regional healthcare utilization. Ang susunod naman po, okay, wala na palang susunod. Anyway, mababa rin po pagdating sa mechanical ventilators. Yung light blue po ay mechanical ventilators, yung dark blue ay total bed utilization. Bago po tayo magtapos, meron po tayong guests. Siya po ay tunay na eksperto. Hindi kunwa-kunwari lang. 5-5 po ngayon ang mga nagpapanggap na eksperto.
Kaya po pakinggan po natin sa bibig mismo ng isang eksperto. Bakit po siya eksperto? Kasi siya po ang espesyalista ng adult infectious diseases sa San Lazaro. At dun sa mga nakakaalam, siyempre po ang San Lazaro, yan po yung primary hospital natin pagdating sa infectious disease. So walang kaduda-duda po ang ating panauhin na si Dr. Ron Jean Solante ay isang infectious disease specialist. Doc Solante, dahil po kayo'y isang specialista pagdating sa adult infection disease at hindi lamang nagpapanggap, kayo rin po ay miyembro ng expert panel group na nag-aaral pagdating sa issue ng kaligtasan at pagiging epektibo ng mga bakuna. Pwede ba hong sabihin nyo sa amin kung ano yung proseso na pinagdadaanan sa expert panel group para masiguro po na walang ibabakuna sa ating mga kababayan na hindi napatunayang ligtas at epektibo. At pangalawa po, kung po pwede po, explain nyo rin kung ano-ano yung pagkakaiba ng mga iba't ibang mga bakuna. At sabihin na nating totoo, ano ibig sabihin ng 50% ano tawag doon, efficacy rate po, no, nang maintindihan po ng mabuti ng ating mga kababayan. Bagamat ang Sinovac po ay 60% daw po ang effectivity rate, no? Dr. Solante, a true expert on infectious diseases, the floor is yours, sir. Thank you, Sir Harry Roque. Unang-una, no, I'll have to explain. We have been working since March of last year when DOST convened this group of experts. And during that time, we are already having talks and meetings with some of these vaccine manufacturers where they present all their platforms to us. And in fact, that was one of the busiest times because when they were still doing their presentation, they're also presenting their phase 1, phase 2, and even the preclinical studies. Tandaan natin na ang develop ng bakuna, dadaan yan sa proseso, yung preclinical studies at yung phase 1, 2, and 3 clinical studies. No? So yung pinakamabigat dito, yung sa preclinical studies na ang inaaral nila, yung bakuna, nang binibigay pa lang sa mga animals, no? Ang pinaka-common na animals lang, yung non-human primate, no? Or mice. Pag pumapasa yan sa preclinical study, ang tinitingnan doon kung may bisa ba yung bakuna na mag-produce ng antibody sa mga animals. Tapos tinitesting yung mga doses. And at the same time, tinitingnan din kung walang mga major side effect doon sa animals. Pag pumapasa yan, mayroong mga tinatawag na threshold for immunogenicity and safety. So ibig sabihin, tinitingnan kung anong level ng antibody at saka yung safety, mga side effect ng mga bakuna. No? Pag pumapasa yan sa preclinical study, then pupunta na yan doon sa phase 1 clinical study, human trial. So in the human trial, only a few of the humans will be given the vaccine that was tested to the animals. Okay? So ang pinaka-importante dito sa human phase 1 is yung tinatawag natin na safety. So titingnan kung pag ibakuna sa tao, ano yung mga reactions. And then tinitingnan din kung how the immune system of the human will react to that particular vaccine and will produce antibody. Now, if that will be successful, that will proceed now to what we call the phase 2. The phase 2 is the same as the phase 1, but you'll be testing the vaccine to more people, like 100 or 600, but not more than 1,000. Then if that will be successful also, then you will be able to establish that the vaccine is safe. You will be able to establish that the vaccine is immunogenic, able to produce an antibody. That's where the phase 3 trial will come in, because the phase 3 trial will now examine and test if that particular individual na babakunahan hindi makakuha ng COVID infection, because that will only now entail like 30, 40, or even 50,000 participants. Yung pangalawang tanong, platforms, no? Ibig sabihin, anong klaseng bakuna that will stimulate our body to produce
this antibody against the SARS-CoV virus. No? So maraming platforms. So far, kung familiar kayo sa Pfizer at saka Moderna, ito yung tinatawag na mRNA. This is the messenger RNA. In our body, the messenger RNA is relevant in terms of cell replication, sa pagdami ng cell. And this is an example of a platform of a vaccine that was not tested before because it is unstable, no? But when they did this, so this is not a new platform. It's an old platform. Kaya lang walang gumagawa nito because they said na yung mRNA may not be that stable. But we were surprised when they did this Moderna and the Pfizer. It was able to really elicit a very good antibody response, no? And I think you know now the result of these two vaccines. How effective are these? Then we also have the virus vector-borne platform. Gagamit sila ng virus na hindi harmful, tapos i-insert nila yung spike protein doon ng virus ng SARS-CoV, tapos i-inject sa tao to elicit an antibody. Example of this vaccine is the AstraZeneca, no? So they use a chimpanzee adenovirus. So meaning that will simulate our antibody response. So maganda naman ang kinalalabasan. And then we have this inactivated virus. Example of that is the Sinovac. Inactivated virus, inactivate yung SARS-CoV to the point na hindi na siya harmful but will elicit an immune response. Example of an inactivated virus vaccine is influenza or the flu vaccine. No? So that means magkapareho ang Sinovac at saka influenza ng platform. It's an old platform, very proven and very safe. No? So yun yung mga advantage ng mga old platform kasi talagang subok na sila. It's just a matter that they just modify it to produce an antibody against the SARS-CoV. So those are the three common platforms. Pero marami pa mga platforms na ginagawa ngayon and they are still in the phase 1 and phase 2 study. Maraming salamat, no? Pero itong threshold na acceptability na 50% in terms of efficacy, sino ba ho ang nag-determine yan? Okay, the WHO determines the threshold of 50%. This is based on a number of percentage na babakunahan to control a particular pandemic. So may mga mathematical modeling silang ginagawa nito na pag 50% ang efficacy ng bakuna mo, tapos babakunahan mo yung 60 to 70% of the population, that would be enough to control the pandemic or the ongoing pandemic in a particular country. So hindi natin kailangan yung 60-70, but bonus na yun pag meron kang 60 to 70% because that will really add up to what we call more control of the pandemic. So 50 lang ang kailangan natin para lang ma-control natin ang pandemic. And I think most of the vaccine, that is also their target na makalampas na ng 50, that would be enough na it can be approved by their regulatory process. Ang question ko naman po tungkol dito sa Sinovac, no? Bakit po sa clinical trials, kasi wala pong clinical trials sa China dahil wala na sila masyadong kaso ng COVID doon, no? Iba-iba yung efficacy rate na lumabas. Sa Turkey, 91.25. Sa Indonesia, 91.25 at sa Brazil ay 50.4. Bagamat itong tatlong bansang po ito ay ginagamit na ang Sinovac, bakit iba-iba yung efficacy rate? Okay, that's a good question. No? Yung efficacy rate is not always consistent with any population. No? Depende yan. Number one, ang efficacy rate will always be one, how the vaccine will elicit an antibody response. Number two, how the reproduction number of a particular country. And then number three is the host immune response, how the host can elicit and produce this antibody. If you look at influenza vaccine, the efficacy rate of influenza vaccine varies from 30% to 70%. In the US, ang nakita nilang efficacy rate ng influenza vaccine is only like 35%. In other countries, it's like 50%. And I think the highest efficacy rate was in 60%. Pangalawa, depende din yan sa mga target population na binabakunahan mo. If you are vaccinating younger individual, like 50 years old and below, you would expect a higher immune response and
more protection, and you will see that the vaccine will be very effective. But if you will also inject the vaccine to 65 years and above, then an efficacy rate of 50-60% would be already acceptable. Isa na lang po talaga. Yung naiulat po na 29 mga senior citizen ang namatay sa Norway, kung hindi po ako nagkakamali. No? 29 po no, ang namatay na. Ano ba ho ibig sabihin nito? Pero ang efficacy rate po ng Pfizer, kung hindi ako nagkakamali, pinakamataas at 95. No? Ano po ibig sabihin yan? Kaya dito natin makikita na when you are giving the vaccine, i-monitor pa rin natin sila 1 year after giving the vaccine. Kasi hindi natin makikita kung ano yung pinaka-concerning na side effect. But if I'm going to give my thoughts on this 29 na sa Norway, kailangan nilang investigahan yun because if you look at the other countries like US, UK, or Canada, who is also using Pfizer vaccine, wala namang ganun kadaming namamatay and it's only unique in Norway. So dapat kailangan pa rin susuriin yun, bakit in this country there are a lot of those who were given the vaccine, that single vaccine, and died, and why in other countries did not, no? And if you look at the side effect, the adverse event of a vaccine, okay, rarely ang vaccine will elicit a side effect if it is given more than 2 months. Makikita mo talaga ang adverse event na severe within 2 months of the vaccine. That's the reason why that when this will be rolled out, at least naka 60 days na siya na nakikita natin na walang major adverse event na nakita. So itong sa Norway SEC, no, mukhang titingnan lang nila to kung yung namamatay is related ba directly sa vaccine or mayroong other circumstances that circumstances na during the vaccination baka meron na siyang mga comorbidities na very unstable. That's why the patient died. Thank you. No? Now, ang ating mga kasama sa Malacanang Press Corps, meron pong pagpupulong si Dr. Solante. So lahat ng tanong nyo kay Dr. Solante, pakitanong na po ngayon. Kay Yusek Roque, meron bang mga tanong para kay Dr. Solante, ang tunay na expert pagdating po sa adult infectious diseases? Opo, Secretary, may tanong po si Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, pero yung ilang bahagi po ay nasagot na ni Dr. Solante. Basahin ko na lang po, Dr. Solante, no? Baka may maidagdag po kayo. In a late stage trial in Brazil, Sinovac's anti-coronavirus vaccine showed a general efficacy of less than 60%. Philippine officials earlier said this was acceptable. By what standards did those officials base their statement? Doc, pakisagot po muli dahil kayo so eksperto. I think nasagot ko na yan kanina, no? Tinanong na rin yan ni Secretary Roque, no, na ang threshold natin is 50%. As long as, kasi alam mo, itong 50%, nakikita na rin nila yan nung ginawa nila yung phase 2 trial, phase 1 and phase 2 trial, kasi na-review din namin yan, Sinovac, yung phase 1, phase 2. Kaya pumasa siya to be given the phase 3 kasi medyo maganda rin ang immunogenicity data niya, no? So siguro, pag 50% or more, mukhang acceptable. Ang isang tinitingnan ko rin dyan, hihimayin din natin, maliban doon sa prevention of infection, ilan ba din ang porsyento na na-prevent yung severe disease? No? Kasi hindi lang naman prevention of infection ang tinitingnan natin. In fact, isa sa pinaka-importante na parameter sa isang bakuna, pag nabakunahan ka, ma-prevent mo ba yung severe disease over that of the mild? Kasi ang mild naman, you don't need a higher risk of mortality, but the severe disease is where you can really say that if this vaccine can prevent severe disease, then I would choose that over that, even if it's 50% efficacy rate niya. Okay, thank you, Dr. Solante. Melo Acuña for Dr. Solante, please. Yes, thank you, Secretary, for Dr. Solante. Yun po bang mga bakuna na sinusuri ngayon dito sa Pilipinas, ito po ba ay makatutugon doon sa UK variant? Dahilan sa yun ang ilang agam-agam ng ating mga kababayan. Dr. Solante, please. Yes. So far doon sa mga examination nila, no, analysis nila doon sa mutation ng spike protein. And then hinahambing nila doon, kinumpare nila doon yung mechanism of action ng the way these vaccines stimulate antibody, and the antibody will still be effective against targeting that spike protein.
it seemed na mukhang hindi pa apektado ang bakuna. So it doesn't make the vaccine less effective. In fact, yung unang nagsuri nito, yung sa Pfizer na tinetest nila yung bakuna sa UK variant, and they found out that it was not affected by the variation of that or the mutation of that virus, and it still produced the number of antibodies or the amount of antibodies expected in a vaccine. So on that note, it's still possible that it can, but less likely. But still, we have to monitor also while these individuals are being vaccinated. Yung po kayang lahi ng isang tao ay factor din para makatugon ang pangangatawan doon sa dinudulot ng bakuna? Yes po, sir. No? So in fact, sa mga trials ngayon, lahat ng trials, yung tatlo, tinitingnan nila yung ethnicity at race. Kung meron bang unique na race or ethnicity na pwedeng mataas ang efficacy or mababa ang efficacy. And with all of this, tinitingnan din namin to. And that's one of the criteria na pag hindi naman apektado ang efficacy with any of this race and ethnicity, so maganda ang bakuna, whether you Caucasian or Asian or any other race, maganda ang bakuna na matingnan. And so far, these vaccines are not affected by race or ethnicity in terms of efficacy. Thank you, Doctor. Thank you. Okay. Joseph Morong, question for Dr. Solante. Hi, sir. Good morning. Dr. Jean, good morning po. Hi, good afternoon, sir. Hi, Joseph. Sir, with regard to the president, do you think that he has comorbidities that would put him at more risk than the regular population for vaccination? I don't see any contraindication in terms of the presence of these comorbidities in terms of when you talk about giving or not giving the COVID vaccine. Okay? In fact, the presence of comorbidities will make us more prioritize this individual with comorbidities because they are also the person that are higher risk of a more severe form of COVID. Yes, sir. Sir, I understand that you're part also of the vaccine expert panel of the government, no? Yes. Sir, you've seen, obviously, the portfolio of vaccine manufacturers that the government is talking to, and you've seen their data. From the portfolio, sir, what vaccine would you recommend for the president? Okay. For now, ang nakikita naman kasi namin, ang tinitingnan talaga namin is una is the safety of the vaccine. And I think so far, among the three, although ang Pfizer ang nabigyan ng EUA, but for most of this vaccine, they cannot really proceed to phase 3 unless they are not safe. No? So I think most of the vaccines now are really safe. Himay-himayin na lang natin siguro to the point na ang gusto talaga nating makikita ngayon na dapat meron na silang phase 3 data. Kasi importante yan na pag meron kang phase 3, at least na-test mo na yan sa mga or nabigay mo na yan doon sa karamihan. So you can see the trend in terms of how effective and how safe the vaccine. So sa ngayon, sa mga bakuna nakikita natin ngayon, wala tayong nakikita na specific for 65 years old and above or specific for 18 to 50 years old and above. Most of these vaccines are safe to be given and effective regardless of age and regardless of the presence of comorbidities. You mentioned 3 vaccines, sir. What are those? The Pfizer, those with the published phase 3 trial, no? The Pfizer, the Moderna, and Astra. Hindi po samang Sinovac. We haven't reviewed yet Sinovac. So if you have to choose as of now, tatlo lang sir yung pwede kay Presidente, Pfizer, Moderna, and Astra. That is based on how we did the evaluation now. And at saka sinasabi naman palagi natin na when we do the evaluation and then it is always based on this data na pinapadala nila, no? And we really scrutinize this data para lang at least masigurado natin na wala tayong mamimiss doon sa mga data, especially these 3 vaccines. Okay, sir. Thank you for your time, sir. Thank you. Okay, maraming salamat, Dr. Solante. I know you have to leave now, but thank you very much. At iba po talaga pag tunay na eksperto ang nag-explain ng mga issues. Well, maraming salamat, Dr. Solante, for joining us, and I hope you don't mind. Dahil kayo po ay tunay na eksperto, gagawin po namin kayong suki. Kasama po ni Dr. Dudu Bravo at ni Dr. Salvania. No?
Now, Thank you. explain, Thank you, sir. maraming salamat po. Explain ko lang po dahil ako naman po ay nag-practice na law ng 30 years at nagturo din ng 15 years. Kapag sa korte po, meron tayong popruebahan tungkol sa, for instance, cause of death, kinakailangan ng expert witness. Totoo po yan, kinakailangan doktor. Pero hindi lang po ordinaryong doktor. Ang unang i-establish niyo po bilang isang abogado, kinakailangan i-qualify mo yung testigo mo as an expert witness. At kung cause of death, kinakailangan ipakita mo hindi lang siya doktor, kundi meron din siyang specialized training para maging pathologist kasi sila yung nag-aaral ng cause of death. Hindi lang po yan, no? Ilang taon na silang nagpa-practice bilang pathologist, ilang beses na silang tumistigo sa hukuman para ma-qualify as an expert witness. So sa ating pagdiskurso po pagdating sa bakuna, ganyan din po dapat natin ginagawa. Tignan, hindi lang dapat doktor. Meron ba silang specialized training as vaccinologist or as infectious specialist sa specialty, no? At bukod dyan is, gaano katagal sila nagpa-practice, nagtuturo ba sila, meron na silang sinulat ng mga artikulo, bago po natin sila paniwalaan bilang experts. Sinasabi ko po ito ngayon dahil ngayon po, 5-5 sa mga experts pagdating po sa bakuna. Yes, Yusek Roque, for the rest of your questions, please. Okay, Secretary, question from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror para po sa inyo. Many people took offense daw po with your statement. Sa mga mayroong colonial mentality na gustong Pfizer, pwede po kayong maghintay pero ang ating warning po ay talaga dyan lang po yan, mabibigay sa mga major na syudad. Do you really equate daw po the people's desire for a more effective vaccine as colonial mentality? Pasensya na po kayo, no? Ako na pa yung kilala bilang isang spokesperson na diretso magsalita. Wala po akong pakialam, no? Basta ako katotohanan lamang. At ang katotohanan po, may ilan po sa atin, lalong-lalo na yung kritiko ng gobyerno, na ang pagtingin nila sa bakuna ay depende kung saan pong nanggaling. Kaya nga po namin ginigess ang mga tunay na expert, si Dr. Solante, Dr. Bravo, Dr. Salvania, para i-explain sa taong bayan. Hindi natin dapat tinitignan kung saan ginagawa ang bakuna, ang dapat tingnan natin kung ito ay ligtas at kung ito po ay epektibo. At wala po tayong tuturok kung hindi po napatunayang ligtas at epektibo. Kahit saan pa po sila gawa. Thank you, Secretary. Mela Lesmores, please, PTV. Hi, good morning po, Secretary. Follow up lang po sa Sinovac price na binanggit natin kanina. Sir, ito na po ba yung tinutukoy natin na presyong BFF or dahil ito ay katulad ng sa Indonesia, pwede pa po bang mas mapababa ang presyo sa Pilipinas? Gaya na aking sinabi, no? Ganito yan, no? Ang sabi ni Secretary Galvez, mahigit kumulang kapareho tayo ng presyo ng Indonesia. Yan po ay mahigit kumulang 650 per dose, hindi po lalampas ng 700. So tingin ko po, yan ang presyong BFF talaga. No? Dahil ang Indonesia naman po, 122 million ang in-order. Ibig sabihin, bulto by bulk. So syempre, they will get the best price. No? At inaasahan po natin na the best price will also be accorded to the Philippines. So, pero hindi pa po natin marireveal kung ano talaga yung presyo. Bakit po? Kasi kontrata rin yung pinirmahan natin. Na habang hindi pa napipirmahan, yung talagang sale contract, ngayon po ay isang term sheet, which is an agreement to supply and an agreement to supply, which is a valid contract by itself, hindi mo natin sasabihin kung magkano talaga. Pero wag nga po kayo mag-alala. Pag yan po'y na-deliver na at napirmahan ng kontrata, may obligasyon na po kaming sabihin sa inyo kung magkano talaga. Sa ngayon po, mahigit kumulang 650, hindi po tataas ng 700. Opo. Thank you, Secretary. Tungkol pa rin po sa bakuna kasi we understand na medyo pabago-bago yung statement ni Pangulong Duterte kung siya ba ay mauuna o mauhuli. Pero para ito sa kapakanan ng ating mga kababayan. Pero may mga haka-haka lang ang ilan, sir, na baka dahil hindi masabi talaga ng Pangulo kung siya ay mauuna o mahuli, ay dahil nabakunahan na raw po. Umano siya kasabay ng PSG last year. Once and for all, Secretary, ano po ang statement ng Palace on this? Tama po kayo. Haka-haka lang po yan. Ang totoo po niyan, siyempre, depende kung ano sa tingin ng Presidente ang dapat niyang mensahe sa taong bayan sa kanyang lingguhang talk to the people. Nung isang linggo po, ang kanyang desisyon, importante na iparating ang mensahe na dahil siya po'y hinalal ng mga mahihirap sa bayang ito, sila pong mauunang mabakunahan.
Opo. And sir, on quarantine classifications lang po, more or less next week magkakaroon na naman tayo ng announcement on quarantine classifications for February. Just to manage the expectation of our countrymen lang po, hanggang kailan po ba tayo magkakaroon ng quarantine dito sa Pilipinas? Hanggang kahit po ba may bakuna na, basta't wala pang herd immunity, tuloy-tuloy po yung ating magiging quarantine sa Pilipinas kahit abutin pa ng taon or ilang hanggang sa susunod na taon po. Well, depende po talaga yan sa datos, no? Kasi analytics po ang ating sinusunod pagdating sa classification. Pero sasabihin ko po sa inyo, matagal ko nang sinangguni at inaprubahan naman po ng IATF na magkaroon na tayo ng deklarasyon ng mga new normal. Ito yung mga lugar na talagang matagal ng panahon walang mga bagong transmission. Sa gayon po, no, magkaroon tayo ng pag-asa na talagang may katapusan din itong COVID-19 pandemic na ito dahil although wala pang bakuna, may mga lugar na walang transmission at meron po talaga mga lugar na ganyan, no? Para matingnan natin kung po pwede na rin silang bumalik kahit papano doon sa mga normal na panahon. Pero ang tingin ko po, hindi po mawawalan ng saysay ang jurisdiction ng IATF hanggang wala pa po talagang herd immunity na tinatawag. Opo. Sir, follow-up lang po. So meaning po ba next quarantine classifications may new normal na po or upon discussion pa po? Didiscuss po yan, but it has been approved in principle po talaga na magkakaroon na ng deklarasyon ng new normal areas. Pero ang binubuo lang po ngayon yung mga do's and don'ts sa new normal. Kasi baka naman magkaroon ng new normal, bigla sila magkaroon ng rock concert, no? Yun po ang lilinawin natin, yung mga do's and don'ts in new normal areas. Opo. Pahabol na lang sir, meron po bang talk to the people si Pangulo mamaya? Meron po. Asahan po natin ang talk to the people mamaya. Okay, pumunta Okay. naman tayo Thank you so much, Sec. Thank you, Mela. Punta tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong mula kay Alvin Baltasar at Raquel Bayan ng Radyo Pilipinas. Can we get daw po reaction ng Palace na tungkol sa postponement po of oral arguments for the petition questioning the legality of anti-terror law to February 2? Some are saying that this is a delaying tactics of the government. Sa panahon po ng pandemya, wala pong magsisinungaling na sila ay nagkaroon ng close exposure o sila ay nag-COVID. Morbid naman po kayo kung magsisinungaling kayo sa mga ganyan. Tingin ko po, we should accord the Office of the Solicitor General the presumption of good faith and regularity of discharge of functions. Sa panahon po ngayon, hindi dapat joke only lang ang pagkakaroon ng COVID. Hindi po. Second question po niya, DOH is eyeing the possibility to allow pharmacists and midwives as vaccinators. Can we get Palace reaction on this? And do we still have enough funds for vaccinators? Tama po yan. Dahil alam natin na 50 to 70 million ang target natin sa taong ito, talagang kinakailangan natin ng lalo pang mas maraming magbibigay ng bakuna. Yung sariling pamangkin ko po, 2 po yan sa Amerika. Sila po ngayon, classified na rin as frontliners kasi yung isa po, nursing student, yung isa, dental student po. No? So pati yung mga dental students, pinapayagan na rin na kinukonsidera na rin as frontliners for purposes of the vaccination. Sa Amerika po yan, na dapat gawin din po natin dito. Thank you, Secretary. Maraming salamat po. Melo Acuña, for your other questions, please. Yes, Secretary, baka naman pwede nyo kami bigyan ng update kung ano pa ang mga hindi namin nababatid sa pag-uusap ni Pangulong Duterte at ni Foreign Minister Wang Yi. Although there are already reports in the media, how would you describe the discussions? Was it cordial? Was it close? Ano po ang detalyes nito? Wala po ako doon. No? So perhaps si Secretary DFA Secretary Locsin ang makakasabi sa iyo kung the atmosphere, no. Pero meron lang po ako ay transcript, no, at saka yung press statement din po na ginawa ng Office of the President, no. So sa akin naman po, it must have been very cordial kasi nagkaroon tayo ng donasyon, nagkaroon tayo ng commitment to do projects, no. At yung mga binasa ko po sa transcript, mukha naman pong pareho pong opisyal ay pinalalakas pa yung matinding pagkakaibigan ng bansang China at ng Pilipinas. Opo. Secretary, nung po nakalipas na linggo, naglabas po ng statement ang mga obispo ng Kanlurang Kabisayaan
sa pangunguna ng kanyang kabunian Arsobispo Jose F. Cardinal Advincula na humihiling sa pamahalaan na magkaroon ng pagsisiyasat sa naganap na mga operasyon sa mga IP noong December 30. Would you have any update? Would you have any reaction so far? Sinisigurado ko po na nagaganap po ngayon ang investigasyon at alam ko po na dahil merong ang binuo tayong komite para tingnan itong mga kasong gaya nito, ay binibigyan po yan ng prioridad dahil yan po ay nasa taas na prioridad ng ating Secretary of Justice, Secretary Maynard Guevara. Thank you very much, Mr. Secretary. Thank you. Thank you, Melo. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Secretary, question from Chris Jose of Remate Online. Reaction po sa mungkahi daw ni Vice President Leni Robredo na unahing bakunahan si Pangulong Rodrigo Duterte laban sa coronavirus disease para makatulong na mapalakas ang kumpiyansa ng publiko sa vaccination program. Malaking tulong daw po ang pagiging popular ni President Duterte sa publiko batay sa survey. Well, yan po ay sangguni na naman niya. Pero I'm sure ang presidente naman po, paiba-iba ang kanyang prioridad sa kanyang talk to the people. Hayaan na po natin magdesisyon ng presidente. Opo, Secretary? Ulitin ko po yung sagot ko, no? Second question, please. Ano yung second question? Hindi ko narinig. Ang second, Nawawala ka. over the weekend daw po. Yes, Secretary. Ang second question po ni Chris Jose, over the weekend daw po may ulat na may 23 katao na matay matapos mabakunahan ng Pfizer sa COVID-19 vaccine sa Norway. Yung ganitong mga balita, sa tingin nyo makaka-apekto daw po sa posisyon ng mga Pilipino, lalo na sa senior citizens na mapapabakuna kontra COVID-19? Sinagot na po yan ni Dr. Solante na siyang expert, no? Kinakailangan pag-aralan muna kung bakit nagkaroon ng ganyang mga deaths, no? Kung sigurado ba na dahil yan sa Pfizer, no? At wag muna tayo magkaroon ng conclusion. Pero ang akin lang po, talagang pandemya po ngayon, panahon ng emergency. Kaya nga po walang commercial distribution, kaya hindi yan available sa Mercury Drug at hindi ini-import ng mga butika, dahil ang approval po ay emergency use in times of a humanitarian disaster in the form of a pandemic. So, hindi naman po yan papayagang gamitin, hindi lang ng Pilipinas, kundi ng iba't ibang bansa sa mundo, if the benefits of the vaccine will not exceed its potential ano tawag doon, liabilities. No? So meron po tayong cost-benefit analysis that the benefits outweigh the cost. So wag muna po tayo mag-conclude kasi dapat pang pag-aralan kung talaga bang Pfizer ang naging dahilan ng ganyang kamatayan. Nonetheless, it's a matter of fact, sabi nga po ni Dr. Bravo, sabi ni Dr. Solante, iba't ibang anyo po yan, iba't ibang platform. At syempre po, sa lahat ng mga platforms, merong platform na 260 years na ginagamit at yan po yung inactivated. Na sa ngayon po, ayan po yung mga bakuna na galing sa China. Factual lang po yan. Thank you, sir. Well, kwa-qualify lang ko po, baka na naman ma-misconstrue. Yung sinabi ko pong iba-ibang priorities ni Presidente, that's as far as his messaging is concerned po sa kanyang talk to the people. Nung last week po, ang kanyang mensahe, ang mga mahihirap ang mauuna. Kaya sinabi niya, hayaan na natin na sila unang mabakunahan, kung meron pang matira, tsaka tayo magkakabakuna. Pero yung mga ibang panahon po, siguro ang priority niya, yung safe ang bakuna, kaya sinabi niya, ako mauuna. Pero hayaan po natin dahil magkakaroon naman po ng desisyon ang ating presidente. Okay, Joseph Morong, please. Hi, sir. Good afternoon again. Other sir, questions? Short lang, we have now Filipinos who have been vaccinated abroad, no? And some of them may want to return to the country. What is going to be our protocol as far as they are concerned? Are they still being covered, going to be covered by the 14-day quarantine? Yes, may decision na po dyan ng IATF, subject to 14-day quarantine pa rin po. Okay. So with regard to the president, so right now you had this morning I think you had an interview with Unang Hirit, and then you said that if the president thinks that kung babakunahan siya will help the confidence of the public in vaccines, he will do that. But it's a neither here nor there statement. So question is, has the president made a decision to have himself vaccinated
number one, ahead of everybody else, and number two, public, to inspire public confidence. I'm only his spokesperson po, no? Inuulit ko lang yung mga nasabi niya. Minsan sinabi niya magpapauna siya, hindi na siya makaantay. Pero yung huling sinabi niya, dapat mauna muna mga mahihirap. So antayin na lang po natin kung ano talaga magiging personal na desisyon ng presidente. If he wanted public, well, seeing the president being vaccinated is proof of the pudding. No? So hayaan na po natin, antayin natin ang desisyon ng ating presidente. Pero sa ngayon po, tingin ko naman, dahil nandyan ang new variant at palagi natin ini-explain sa taong bayan sa pamamagitan ng tunay ng mga eksperto kung bakit dapat pagkatiwalaan ang bakunang ito, tingin ko ang ating mga kababayan ay nagtitiwala naman. And do you think that there is really a need to have the president vaccinated in public because we have established that yung compliance or yung confidence medyo mababa talaga, no? Hindi naman po. Talaga naman pong sa una, mababa po yan. In the first place, hindi naman po natin lahat inaasahan na magkukumpiyansa kaagad-agad. Siyempre, titignan nila yung mga nauna, no, kung ano nangyari. At kung mapansin naman nila na wala namang namatay, no, at talaga namang bumababa yung kaso ng COVID, yan po ang titignan natin, no, magdi-decision din sila. And in any case, we're in no rush dahil nga po sa February, possibly 50 to 100 dosage lang ang meron tayo, dadami yan sa 950. So, unti-unti naman po yung proseso. At habang tumutuloy ang proseso, inaasahan natin na tataas ang kumpiyansa ng ating taong bayan. Sir, with regard to the president, what do you think are the medical risks as far as the president himself is concerned that puts him at more risk than the regular individual for vaccination? Siginagot na po yan ng doktor at eksperto. Wala naman po siya nakikita na more risk for the president is concerned. But that's Dr. Solante kasi siya po yung expert, hindi po ako. But is it more urgent for the president to get vaccinated because of the comorbidities? Ay, hindi naman po siguro, no? Dahil yan po yung dahilan kaya inuuna lahat ng senior citizen. Kasi ang alam natin, ang mga senior citizen ay talagang pag tinamaan sila, matindi yung tama sa kanila. No? And the president qualifies under that priority of being a senior All right, citizen. sir, just one. Sir, use a Sinovac. February 20, we only have maybe less than a month before that schedule. Can you tell us the steps that we're taking to make this happen, the vaccination on February 20? For example, questions like, paano dadalhin yung Sinovac sa atin, who's going to bring it in, how we're going to store it, na-identify na ba natin, sir, who's going to distribute it, mga ganong plano, just so we can believe that something is going to happen on the 20th. Lahat po yan planchado na. Unang-una, hindi po problema ang Sinovac kasi nga hindi niya kinakailangan ng negative 70. Kinakailangan lang po niya refrigeration. At sobra-sobra po ang ating mga unang-una sa eroplano. Hindi po niya kinakailangan na isama pa sa dry ice, no, na matindi, no? Kasi may limitasyon din po yung pwedeng dry ice na isakay sa eroplano, parang 250 kilos lamang, no? So hindi po problema yan. Pagdating po sa Pilipinas, yung mga sasakyan na magdadala sa mga warehouses, sapat-sapat po natin yung ating refrigerated vans. Pagdating po doon sa temporary storage, sapat-sapat po ang temporary storage ng DOH for the limited quantity that we will be getting anyway, no? At pagdating po sa distribution, unahin po natin ng health workers. Meron na po tayong listahan, no, ng mga health workers na yan. At yung pagpapadala po ng limited quantity sa mga iba't ibang lugar kung saan tuturukan ng mga health workers, meron naman po tayong sapat na mga vans, na refrigerated vans na magdadala niyan. So pagdating po sa Sinovac, wala pong problema. Pagdating po sa Pfizer, dahil kakaunti rin naman ng darating, meron naman po tayong sapat at bumili rin tayo ng mga sub-zero transportation at saka mga sub-zero storage facilities, no? So basta meron kang refrigerated sub-zero na mga sasakyan at refrigerated sub-zero na mga storage facilities, kaya naman po natin yung initial supply ng Pfizer. At tingin ko po sa Metro Manila, Cebu at Davao, wala pong problema. At dyan lang naman po natin gagamitin ng Pfizer. Just a short lang. Walk us through the decision-making process doon sa pag-vaccinate kay Presidente, and can he repeat vaccination? You know, it's solely between him and his doctor. So, yun lang po yan. Okay? Thank you very much, Joseph. Okay, thank you. Let's move on to Yusek Roque.
Yes, Secretary, tanong ni John Punsala ng ABS-CBN Online. According to a Washington Post report, COVID-19 vaccine doses are sold to many Chinese POGO workers in the Philippines. Doses are reportedly smuggled as supplements, and customs officials would relabel and approve the shipment. What is the government's doing about this? If we investigating this, how soon can we see results? Both FDA and the NBI have been investigating this issue. Abangan na lang po natin ang resulta ng kanilang investigasyon. Okay, Secretary, from Laila Salaberry of Inquirer. Aside from promising to donate daw po 500,000 doses of the COVID-19 vaccine, what else did the Chinese foreign minister say about it? Well, ang alam ko po yung pangako nila na fina-finalize na yung Samal Davao Project, Bridge Project, at saka yung Subic-Clark Railway Project. Pero dun po sa hiwalay na pagpupulong nung Minister ng China at ni Secretary Locsin, meron din pong ibang mga na-sign na. No? Pero I leave it to the DFA kasi dito lang po ako sa presidential spokesperson. So sila po magdidetalye yung iba pang mga napirmahan na mga kasunduan. Second question po niya, did he give any assurance of its safety and efficacy, and did he address concerns raised about Sinovac in the Philippines? No information po because umuwi po ako sa probinsya nung dumating po si Minister. Wala po ako sa pagpupulong. Opo. Ang third question po niya, what is the effect of China's promise to donate vaccines on the Philippines plan to purchase 25 million Sinovac doses? Well, nagpapasalamat po tayo, no? Pero yung 25 million, hindi po sapat yan para sa ating populasyon. Kaya nga po meron tayong portfolio. So, ang epekto po siguro niyan, sana po masiguro na yung ating bibilihin sa China ay mabibigay sa atin. Pero tuloy pa rin po yung desisyon natin na bumili ng iba pang mga bakuna sa iba't ibang kumpanya na meron po silang madi-deliver sa lalong mabilis na panahon. Fourth question po, does this strengthen daw po the administration's decision to purchase Sinovac, and does this mean Chinese vaccines that will apply for EUA will have an advantage? Ulitin ko po, safety, efficacy as reviewed by the expert panel group and the FDA, yan po ang magdedetermine kung ano po yung gagamitin natin sa bayan natin. From Kit Kalayag of Manila Times, this week po bababa na sa pwesto si US President Trump. Paano po makakaapekto ang Biden presidency sa US-Philippines security relations? Do you think security relations between the two countries will improve under the Biden administration? Well, una po, no, ang masasabi lang natin dyan is pagdating po sa panglabas na relasyon, may continuity naman po ang Estados Unidos. Ang mabuti siguro mangyayari, ngayon pa lang, inanunsyo na ni President-elect Biden na magpo-propose siya ng batas to legalize the stay of 11 million illegal aliens in the United States. At siyempre po, may mga Pilipinong magbebenepisyo sa batas na yan. Second question po niya, some are saying Duterte had lost an ally as the Biden administration will likely be against the administration's drug war. What is your comment on that? Ay, wala po kaming comment dyan. Wala pong basehan yan. Ang meron po tayo ay mainit at malapit na relasyon sa bansang Estados Unidos. From Maricel Halili of DB5, may official communication na po ba ang national government sa Cold Chain Association? The association's president, Mr. Dizon, said some of their members can provide ultra-low freezer and if necessary, they are willing daw po to invest for the upgrade. Bakit wala pa pong dialogue with the group? Actually, meron pong anunsyo tungkol dito si Secretary Dizon bukas. Siya po ang panauhin natin. So I would rather that antayin po natin si Secretary Dizon bukas po. Question from Rosalie Cos ng UNTV. Sabi po daw ni Senator Lacson, ang Senado po marahil ang naging dahilan upang maisalba ang bilyong-pisong halaga ng pondo ng taong bayan para sa vaccination program nang maibaba sa 650 pesos ang per dose ng Sinovac vaccine
vaccine mula po sa presyong 1,800 pesos plus. Dagdag pa nito, posibleng may korupsyon sa malaking pagkakaiba ng Sinovac vaccine sa Pilipinas at iba pang bansa. Ano po ang reaksyon ng palasyo dito? With all due respect at talagang malapit po ang aming relasyon ni Senator Lacson. Kung maalala niyo po, nung siya'y nagtatago, ako talaga yung dumidepensa sa kanya. No? But with all due respect kay Senator Lacson, hindi po nagbago ang posisyon ng gobyerno. Sa mulat mula, wala naman pong katuturan yung sinasabi nila na pinakamahal ang Sinovac. Dahil hindi naman po hindi pa nagsisimula ng mga panahon na yon ang negosasyon sa panig ng Pilipinas at ng China. Pero sa mulat mula po, alam namin na yung market price sa China will not be the market price na bibilhin natin pagkatapos po ng negosasyon na government to government with the Chinese government. So sa mulat mula po, alam natin na mahal ang market price sa China kung ikukumpara sa G2G price between the Philippines and China po. Question from Kylie Atienza ng Business World. Will President Duterte certify as urgent the proposed measure amending the Public Services Act, which is now pending at the Senate? Will the President consider certifying this as urgent? Ang alam ko po, hindi kasama yan sa legislative agenda ng ating gobyerno. Kada cabinet meeting po may report si PLLO Secretary kung yung status ng mga bills na sa mulat-mula ay sinusulong ng ating gobyerno. No? So, hindi po ako nagkakamali, but I have to check. No? Hindi naman po siya kasama sa list of bills na rinireport po ni Secretary ng PLLO. But I could be wrong. I will check po and confirm tomorrow. Third question po, will he also certify as urgent the proposed measures amending Foreign Investments Act and Retail Trade Liberalization Act, which are currently pending at the Senate? May posibilidad po, pero like the other like the other legislation bill, hindi po siya kasama dun sa rinireport na administration bills ng ating gobyerno. Opo. Third question po niya, do we expect economic bills to be certified as urgent before the Congress adjourns this year? Meron pong isa na tax measure pa, ano tawag doon? Create that has been certified urgent by the President. Last question na to, Secretary. Should we only rely on the proposed economic charter change to bounce back from the economic distress brought by the pandemic? Well, ang ating recovery po ay nakasalalay yan doon sa pagpapatupad ng ating pantaunang budget sa 2021, doon sa pagpapatupad ng Bayanihan 2 na in-extend pa po natin, at yung iba pang mga posibleng mga fiscal stimulus measure na hingin natin sa Congress as the need for them arise. No? So, yun po ang ating kasagutan sa tanong na yan. Okay, thank you, Secretary Roque. Well, maraming salamat, no? At wala na pong mga questions. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps as usual for your very challenging questions. Maraming salamat, Yusek Roque. At syempre po, maraming salamat kay Dr. Solante. Sa ngalan po ng inyong presidente, ito pong inyong spokeshari Roque nagsasabi, naku po, pag-ingatan natin kung sino pakikinggan natin. Ha? Ulitin ko po, ang proseso para maging expert, kinakailangan ipakita kung meron ka bang specialized sa pinag-aralan para maging expert, kung meron ka bang karanasan sa specialized field na yon, ilang beses ka nang nagbigay ng testimonya mo, marami ka bang nasulat na artikulo tungkol sa field of specialty mo. No? Huwag po tayo maniwala dun sa mga 5-5 mga eksperto. Dahil marami po dyan nagpapapansin lang. Magandang hapon po sa inyong lahat.